Gusto kong kumain ng unli wings, kaso bawal naman lumabas. Alam ko na! Magluto na lang tayo ng buffalo chicken. Hi! I'm Berna Kusinera. Tara, samahan niyo ako magluto. Ito ang mga sangkap. Chicken, flour, paminta, chili powder, butter, sugar, sweet chili sauce, vinegar, hot sauce, at cornstarch. Tara, umpisahan na natin. Mag-prepare na tayo ng breading. Ilagay ang paminta, chili powder, at haluin. Ilagay natin ang manok. Siguraduhin na lahat malalagyan para maganda ang pagkakaprito nito at maging crispy. Guys, prituhin na natin. Sa pagpriprito, kailangan mainit na ang mantika bago ilagay ang manok. Dapat naka-medium heat lang para hindi masunog ang labas ng manok at hilaw ang loob. Huwag din masyadong siksikan ang pagpriprito kasi pag bumaba ang temperature ng mantika, magiging oily ang priniprito nyo. Pag golden brown na, balik ta rin para pantay at maayos ang pagkaluto. Gawa na tayo ng sauce. Ito ang sikreto ng masarap na buffalo chicken. Tunawin ang butter at ihalo ang sweet chili sauce. Hot sauce, vinegar, chili powder, sugar, at ilagay ang cornstarch na hinaluan ng konting tubig. Haluin ng maigi hanggang lumapot ito. Okay na ang chicken. Ready na ang sauce. Paano yan, guys? Kuha na kayo ng maraming rice. Serve ko na to. Tadaan! Ito na ang buffalo chicken. Tara, kain na!